So, ang peanut butter ninyo, dili na hugaw. Lamit pod. Basin kita maktamak, tiil ang nagkuha na okay. Pero, may na-observan si Tami daw this morning na sana walang masamang mangyari kasi katulad yan noon eh. Good morning, Philippines! Ngayon guys, sa Walmart. Bumili ako nito para i-plant ko. Shush. Check if you see the bag of cedar. Dito yung mga shampoo nila. Ito, pagkain ng pusa ngayon. Kuha naman tayo para sa aso. Maganda ito How is this? Deodorizer, shampoo. Ano pa tayo? Okay, hanap tayo ng ano guys. Oh, may cabbage sila guys. May cabbage pala sila dito. Oh, lettuce parsley too. Oh, probably plant parts food. Dog, bones. Galit, may ina dito. Galit sa anak niya. Oh my God, galit na galit talaga siya guys sa mga anak niya. Kaluka. Is this? Ito dito guys. Ayaw nila yun. Gusto nila to. Bakit isang flavor lang? Ito siya. Ito. So yun guys, andito pala ako sa sasakyan. And anong tawag nito? Nakapag-grocery na ako. And then, ano pa ba? Yep. Hala, si Manong. Diretso talaga si Manong. But anyway, patungo ako dito guys. Hindi ako sana magba-vlog. Pero, pagpunta ko dito is, tawag nito, muntik na akong mamatay ngayong araw na to. Muntik na akong mamatay. Hala, ang puti naman ito Hala, kaginoo ko. So, I was driving here to the grocery, right? And itong sa FedEx driver, FedEx truck, ang laki. It's going towards my lane. So, pupunta siya sa my lane. Nagkasugat kami. Parang, patungo ako doon. Patungo din siya sa kung saan ako galing. Parang may kinuha siya, cellphone niya, or anek-anek, ay iwan ko kung ano yung kinuha niya. Pero, patungo siya sa lane ko. One lane lang, one lane lang talaga. Ako, one lane siya, one lane. Sus, ginoo ko guys. Nag-brake ako guys. Prrrt! Andin ina gani. Inano ko talaga itong ko, sabi ko, God talaga ka. Sus mo. Muntik na akong masagasaan sa laking FedEx sa truck na yun. Muntik na akong mamatay. Sagasaan talaga niya ako. Maano nito yung malalata itong ko, sasakyan. Ang laki guys, the whole truck talaga andun sa lane ko. Parang sa Bisaya, pag-isugat ko niya ba. Tapos na akong mag-grocery, uwi lang ako guys. And kailangan ko nang umuwi kasi magpa-plant. Bumili ako ng mag-haul tayo pag uwi ko guys. I-haul ko sa inyo kung ano yung mga binili ko. Andito ako sa Walmart. Pero naano ko kanina guys, parang na-high blood ako ba sa FedEx driver na yun. Nakaloka, ang laki na sasakyan mo. Ako yung banggain mo. May kinuha siya ba? Parang tinitignan ko siya. Parang may inaabot siya. Parang cellphone ata. Iwan ko. So, muntik na talaga ako guys today. Kaloka. Sabihin ko kay Tami ito mamaya kasi naloka ako. Hey guys, oh my God. Nag-haul ako and then wala. Nangyari. Napatay yung camera. Ay naku, nawala yung nakurap yung So, ito yun guys. Again, hindi ko na ngayon. Ganito na lang. 3 ganito. Pagkain ng aso. Catnips. 3. And ito din, 3. Pagkain ng pusa. Yan, ito. Gustong-gusto nila ito. At saka gusto nila itong treats. And ito pa, ganito na lang tayo haul kasi tablecloth, siya, round. Para sa para round kasi gusto kong i-round yung table kasi hindi naman masyadong gamit. Bone, dog bone, okra, bread para kay biyenan, and tulips guys. Natin ito sa labas. And then Hawaiian bread, 2, and also rotisserie chicken.
mukbang. Ano pa ba yung nabili ko? Ito guys, look. Stargazer na lily. Yep. I-ano natin ito, stargazer na lily. And then, dalawang klase. Ito siya, lily na little missy. Little missy lily. Day lily. Ito. Yun. I'm going to plant that outside today. Kasi gusto ko. And then, maglinis din ako. Or bukas. Kasi ulan mamaya eh. Pero maganda ito i-ano kasi ulan mamaya. But anyway guys, I will see you later. I-ano ko lang to ilagay sa refrigerator and yep. Alis lang ako guys. Punta ako sa labas. Ipa-plant ko lang yung ano, mga binili ko na lily. Lily in the valley at saka yung tulips. Yep. Anuhin ko lang sila i-plant para maayos yung ano nila kasi mamaya ulan. So para happy sila and also I'm going to dig something on front para i-plant ko ito. Ito i-plant ko to sila sa harap ng bahay. At saka ito si stargazers. Ganda niya. Ito sa likuran ko to ilagay. Oh, likuran or sa unahan. Hindi ko alam. Para, hi guys, tapos na ako sa labas. Pinaplant ko lang sila. Itong dalawa, in heaven man talagang kayong dalawang ditong spoiled babies na. Spoiled babies. Spoiled. Ha? Spoiled the two of you, ha? Tingnan itong dalawa, guys. Spoiled na, spoiled. Dada, spoiled little babies, ha? Spoiled na. Diba, bumili kami ni Tami na magandang flower pot para sa loob ng bahay. So, ngayon, guys, ang nangyayari. Diba, sa labas siya the whole winter na sa labas. So, guys, liki man dahil na liki man. Lumiki, guys, lumiki. Yun ang nangyayari. Kasi yung dalawa, sobrang ganda, diba? Yung brown at saka blue. Blue ba yung green? Green. Yan. Dalawang yan. Nilagay ko yung flower doon. Kasi tinatransfer ko na siya. When I move it, doon guys, natipak sa ilalim. Basta ipakita ko sa inyo next time. Pero hindi ko na siya, I think magagamit ko pa siya sa labas. Pero hindi na sa loob ng bahay. Kasi ano na siya, parang sira na talaga. Pero magagamit ko siya sa labas. Pahinga muna ako. And then I'm going upstairs. I'm going upstairs to do my video for Boo tonight. Panood na ninyo yon. And sa mga nanonood, thank you so much. Naghintay lang ako sa tawag ni Tami. Kasi yung sister-in-law ko, dalawa, andun sinamahan nila yung ina nila. Kapi nga ko anay. Kanang kapi nga, dili nga kapi, regular nga kapi. Kanang murag so, tabliya dai, sa tabliya ba to? Dili ang tabliya sa ba to? Tabliya. Tabliya nga ka imong kuanan tamis kayo. Ya man pinat butter. So, ang pinat butter ninyo dili na hugaw? Lami pod. Basin kita maktamak tiil ang nagkuha na okay. Ang galing yan dai. Anyway, good morning. Hindi ko alam kung anong oras na. May nakalimutan ako dito. Ano ba yan? Asan yung ano ko? Yung tripod ko ba? Baka nasa baba. Anyway, hi po sa inyo guys. And, naka-lipstick tayo ng red guys. As in red. No, red yung lipstick natin ngayon. Ang ginagamit kong lipstick ngayon is yung Rimmel London. Yung 16 hour na proven ko na hindi talaga siya mawawala kahit anong kain mo. Ito yung paboritong kong color. And meron ding isa. Na as in pula na pula. Hindi ito yung ginamit ko ha. Ito yung paborito ko talaga. Na sobrang ganda yung pagkapulan niya. Ito yung... Ano ba to? Ito yung Provocalips na ano ha. Play with fire ba to? Nakalimutan ko na anong name. Hold on guys. Yeah. Play with fire. This one is gustong-gusto ko to. Play with fire. Pero iba yung sinuot ko this time. Ang sinuot ko is itong may pagka Kiss Me You Full. Kiss Me You Full. Yeah, naglalaro lang ako this morning. Nag-i-edit and yun. Meron akong mga nilalaro. Meron akong mga dinownload ngayon guys. Dito yung nakikita ninyo. Ito Paladins. Downloaded na siya. Pero itong Tera. Kagabi pa yan. Tira. Hindi siya na hindi siya natitira. Tira siya pero hindi pa siya tapos nag-download.
Ang ano dito, ang game ko dito guys na uploaded ko sa PS4. If you are PS4 player, kung meron kayong mga PS4, ang andito sa akin is Apex. Ngayon, meron ng Paladin. Pagkatapos nito, meron ng Terra. Meron na akong Fortnite, pero hindi ako marunong maglaro. Meron na akong Realm. Real Aim Real. And meron akong isa din na hindi ko nilalaro kasi parang ito siya, Pro Evolution Soccer Lite. H1Z1 Battle Royale. Pero hindi ko sila nilalaro. Naghanap ako ng ano guys, horror game. Hindi ako makapaglaro ng horror game. Hindi ko. Ang mahal guys, ang mahal. Oh, i-change pala natin itong table to round kasi nakabili ako ng magandang tablecloth. Hala, asan yung ano bag? Dimps! Ay, dito. Okay, guys. Change battery. Is Misty it din? Let me see. Show me the minute of being lonely. I was a feeling. Is it over me? Pataka naman si Mama magkanta. Lyrics man yan. Tignan natin, Be, kung kumain ba si Misty. Oh, no. You don't eat your din. Time check. It's 11:09 Saturday. Trabaho si Tami. And, yun. Pumunta si Tami this morning, sobrang aga niya pumunta. May trabaho siya, kaya sobra siyang aga pumunta sa hospital. Binisita niya si Mother. And, tumawag siya sa akin. Andun siya for like 1.5 hour kasi kailangan niyang magtrabaho, pumunta sa trabaho. So, andun yung kapatid ni Tami, which is good. And then, diba, wala na siya sa ICU. Andun na siya sa talagang normal na ano. Pero hindi na talaga, iba talaga yung sa ICU. Kasi tutok na tutok sila. Pero ang dapat na sa ICU is yung mas grabe. So, okay naman na. Okay na nung biyanan ko. Pero, sabi pa ni Tami, nung nilagay na daw si biyanan sa ano, sa room talaga kung saan yung mga pasyente, hindi na talaga tutok yung mga nurse at saka doktor. Parang hindi kanila talaga tinutukan or tinitignan or anong ginagawa mo. So, pumunta si Tami this morning and may na-obserbahan si Tami sa ina niya. So, wala na siyang gloves. So, ang nakakatakot is kung ipopul niya yung mga wire-wire sa paa niya. So, magdugo-dugo yun. Pero, buti na lang hindi niya ginawa. Pero, may na-obserbahan si Tami daw this morning na nagsishake daw yung biyanan ko every minute. Nagsishake daw. Parang, sabi pa ni Tami, kinausap niya yung nurse, anong nangyari? Lalalala. Sabi nila, hindi daw nila nakita. Sabi pa ni Tami sa kanila, Sharo, hindi ninyo nakikita na na ganun yung mga reaction niya sa katawan. Every minute yung nagsishake siya. Noong na-hospital siya, before siya nagka-dialysis, sobrang ganun din yung yung katawan niya, nagsishake siya na hindi siya makahold ng kahit anong bagay kasi nagsishake. At saka sabi ni Tami, hindi rin makapagsalita. Naalala ko, ganun din yung nangyari noon. Sabi ko, baka naman katulad ito noon ng mga doktor, kahit anong-ano binibigay na hindi natin alam na, yun, kaya na-dialysis yung biyanan ko dahil sa mga kagagawa ng doktor noon talaga. Na over ang lagay nila na medisina na hindi dapat ibigay. So yun, ang kidney ng biyanan ko noon is sobrang okay, healthy. Pero pagkatapos, after noon nangyari, shaky siya, hindi siya makapagsalita, na over, siya ng mga medisina. Yun, pinatay nila yung kidney. Hindi ka naman pwede dito magkasukaso, di ba? Hilig dito sa Amerika, kasuhin, ikakaso mo kapag may mga ganong bagay. Ngayon, kapag hindi mo ma-prove na ganon, wala kang hindi ka, talo ka sa kaso. At saka yung mga doktor is, they cover each other talaga. Sabi ko sa kay Tami, sana walang masamang mangyari. Kasi katulad yan noon yung mga ginagawa nila. And anyway guys, magmumukbang lang ako and I will see you later.